guys, Ars again. Wala pa kayong mga kamay dyan. So, welcome to my channel. So, this time, ang gagawin natin is itatest ko yung binili nating motherboard, yung Gigabyte A320M-S2H sa AM4 and yung AMD Ryzen 3 natin, 2200G. Also, ang memory na gagamitin natin is yung Kingston HyperX Fury RAM na DDR4 2400 MHz. So, sa pagbabalik, let's test yung item. Okay guys, ito yung motherboard, then kunin nyo yung processor. Ito yung processor natin. So yung processor, nandito yung AM4 socket ng AMD. So kung may makikita kayo ditong pin number 1, so yung marking ng processor na pin number 1, dapat doon siya nakakanay. Pag hawak nyo yung processor, so dahan-dahan nyo siyang ilalagay dun sa socket. So, kailangan hindi nyo hahawakan yung ilalim ng processor. Alright? So, ito yung pin number 1. Then, ito yung lever. So, kailangan nyo nang ilak. Okay? Then, yung heatsink fan. Heatsink fan, so may pre-applied na siya na thermal paste, so hindi na siya clip type, screw type na siya. So ang gagawin natin, yung pinaka-clip na board dito na lock, so kailangan nyo tanggalin para may screw nyo yung heatsink fan. Okay, natanggal nyo na yung clip type. So, pwede nyo na i-install yung heatsink natin. So, ito yung CPU fan connector. So, much better kung yung wire niya is naka-align doon. Screw nyo to, kailangan diagonal. So, screw nyo din sa kabila rin, diagonal. So, kailangan hindi masyadong masikip. Sakto lang, kapag medyo may pwersa na, kailangan nyo lang tigilan yung Then, yung sa CPU fan,
kailangan nyo ikabit. Okay, ito yung memory natin, Kingston HyperX Fury 8GB na DDR4 2400. So ito yung DIMM 1 and DIMM 2 natin, yung memory bank natin, memory slot natin. So ilalagay natin siya sa DIMM 1. So ang gagawin nyo, i-unlock nyo lang yung pinaka-lock ng memory slot. Then kung yung nakikita yung notch, kailangan naka-level siya doon sa notch na yun. Hindi siya pwede magkabalik dahil hindi tatama yung pinaka-notch niya. Then, gentle, insert niya yung memory sa socket. Then, ipupush niya pababa. Be sure na yung lock niya is naka-align na. Means naka-secure na yung insertion nyo ng memory. Okay, so right now test na natin yung board processor memory natin. Check natin kung magdi-display. So para later on, once na available na yung system casing natin, so pwede na natin siyang i-mount at ready for setup and installations na tayo. For the meantime, so magpo-provide muna ako ng power supply unit, and magaganahin ko muna dito outside yung board processor memory natin para ma-determine lang natin kung gagana siya. Okay, so lagyan nyo na ng yung power supply unit. Then yung power supply unit ko, meron siyang switch. So, i-off muna natin for safety purposes. Then, yung connector power ng motherboard, ito, connect na natin siya. So, 24 pins. Then, check nyo kung ano yung orientation niya. Hindi naman siya pwedeng magkabalik na dahil hindi siya papasok. Then, makikita nyo, ito yung pinaka-clip niya. So, dapat ang orientation niya is pagganito. Insert nyo gently. Then huwag nyo kakalimutan yung ATX 12 volts niya. Once na hindi nyo kinabit to, may time na walang display yung motherboard. Okay, so lagyan natin siya ng mouse and keyboard, USB. Okay. Also, the display natin, VGA yung gagamitin natin. Then, power on nyo na yung power supply. Since na yung motherboard natin is hindi naka-mount sa system casing, so wala tayong connector for power switch na nasa system casing. So ang gagawin natin is manually i-jumper natin yung power switch dito sa motherboard. So lalagyan lang natin siya ng continuity, so para ma-power on natin yung system. So first, locate nyo yung pinaka-connector nya for power switch. So may makikita naman kayo naka-mount dito sa motherboard dito na connector. The same time sa PCB nya may makikita kayo ditong diagram or label, tagging kung nasaan dito yung power switch. Mostly sa mga motherboard standard naman siya eh. So ito yung pinaka power switch niya. Ang gagawin ko is i-jumper ko lang siya, then mag-on na yung system. I-check natin kung walang error or successfully i-boot up or may on natin yung system. So gagamit lang ako ng Phillips screw para i-jumper yung dalawang
dalawang pin dyan para mag-on yung system. This time, umikot yung fan ng processor. Umikot din yung fan ng motherboard. So okay, meron tayong display. So nag-work na yung board, processor, and memory natin. So dito sa case natin, so kailangan careful kayo sa connector. Once na gumagana yung system nyo, huwag nyong hahawakan basta-basta. So ito turn off nyo muna yung power before nyo i-disconnect ulit yung ano natin, yung system board natin. Since nawala pa tayong storage device na kinabit, so right now nandito tayo sa BIOS or nandito tayo sa system configuration ng Gigabyte motherboard, kung saan ma-check nyo yung mga different peripherals and configuration. Also, kung gusto nyo mag-upgrade ng BIOS, so possible din dito, and i-check yung status ng hardware natin. So okay guys, natest na natin yung board, processor, memory natin. So makikita nyo dito sa BIOS. So ito yung BIOS natin, Gigabyte A320M-S2H. Then yung processor natin is AMD Ryzen 3 with Vega graphics. Also, yung RAM na ginamit natin is 8GB Kingston HyperX 2400 MHz DDR4. So, na-test na natin to. So, working na siya. So, once na na-avail na natin yung system casing natin, possible na natin itong i-deploy sa system casing natin for setup. Also, lalagyan din natin siya ng storage device. Then, papakita ko rin sa inyo kung paano i-build yun. Also, kung paano i-update yung BIOS and yun nga, sa system installation, yung operating system natin installation. So, as of now, as a moment, ito muna yung papakita ko sa inyo. So, check out nyo na lang yung susunod na video for building AMD Ryzen's computer. So once na naka-avail na tayo ng casing. So again, maraming salamat sa panonood and suporta sa channel ko. Kung nagustuhan niyo yung sinare ko sa inyo, like lang kayo, subscribe lang kayo. So pag may mga questions kayo, comment lang po kayo sa baba. Hindi ako mag-hesitate na sagutin yung mga queries na. So ayun, so once na magbibigay kayo ng murang system, reasonable yung price na system, so recommended ko sa inyo yung binigay ko sa inyo specifications. So, specifications na to, makakapaglaro na kayo ng mga games na katulad ng PUBG. Actually, natakbo yung PUBG dito, GTA 5, Call of Duty, Counter-Strike, ROS, Dota 2, and LoL. So, kaya ng system natin yun. So, kahit na wala tayong video card or GPU, dahil ang gagamitin natin graphics card is yung built-in ng Ryzen, yung Region Vega graphics na built-in. Yun, so hanggang sa muli, maraming salamat again. Bye!